Hintay-hintay lamang daw si De Lima dahil may ebidensya raw siya laban sa senadora. Dinadahan-dahan lamang daw muna niya si De Lima at kumanta pa nga ang Pangulo ng Killing Me Softly. Dagdag pa ng Pangulo, baka raw gamitin pa bilang testigo ang sinabi ni Duterte na driver lover ng senadora. Tinanong ko kung para saan ba itong testigo na to, tugon ng Pangulo, sikreto muna. Ayaw din pagbigyan ng Pangulo ang hiling ni De Lima na kung sisirain raw ng Pangulo ang kanyang pangalan ay huwag idamay ang pamilya ng senadora. Si De Lima raw ang gumawa ng eskandalo. Hindi na naniniwala ang Pangulo na sumobra siya nang ilantad niya ang umano'y relasyon ni De Lima at ng kanyang driver. Sabi pa ng Pangulo, wala na raw tsansang magkaayos pa sila. Mata na nung SONA ay nagkamayan pa sina Pangulong Duterte at si Senadora De Lima bago magtalumpati ang Pangulo. Narito ang mga pahayag ni Pangulong Duterte. So you do have the goods on her? Yes, I have. I have already have. Pero Killing Me Softly. Very song. Sir, she was asking to give her a time to air her side, sir. She can have all the time in the world. Gusto ninyong malaman ko totoo yun, hindi siya. Pumunta kayo sa Justice Department, pumunta kayo sa Human Rights, at i-validate ninyo. Marami akong gagamitin dyan. Gagamitin ako ng preso, gagamitin ko yung lover niya na driver niya. At siya lang ang hindi nakaalam na alam ng buong bansang Pilipinas. Tell her. So witness po against, witness for what? Secret. Basta. So yung sabi, stand daw, spare the family daw po. Anong family? What is, she created the scandal. She knows that she is a public official. Nag-iskandalo na yan doon sa human rights. Iskandalo na siya dyan sa Justice Department. Anong spare the family? Pagka nasa public office ka, De Lima, your life is an open book. May mga ebidensya raw si Pangulong Duterte laban kay Senadora Laila De Lima at yung driver na kalaguyo umano ng Senadora ay baka raw gawing testigo. Bago ko po basahin itong mensahe ko, gusto ko lang po sa inyong ipaalam na hanggang kaninang madaling araw po ay hindi ko po alam kung itutuloy ko po itong pag-trap sa inyo. Wala ko kasi kahapon hanggang kanina at kahit na hanggang ngayon sa sandaling ito, marami po nag-text sa akin. Sinasabi yung kanilang suporta. Pero ang iba sa kanila, ang sabi po, manahimik ka na lang, huwag mo na lang patulan para hindi na lumala, hindi na bumaba. Meron naman po ang ibang nagsasabi na lumaban ka. Pagtanggol mo sarili mo. Hindi po ako lalaban. Hindi ko po kayang labanan ang Pangulo. Naunang-una, hindi ko nga ako alam kung anong kasalanan ko sa kanya. Pero napag-isipan ko po na ano pa kaya ang mas lalala sa ginagawa na nila sa akin ngayon, na sinisira nila ang aking dangal at kinalapastangan nila ang aking pagkababae. Meron pa kayang lalala dyan? Malinaw na ba po sa ating lahat ng mga disenteng tao na ang pagsisira sa dangal mo at sa magandang pangalan mo ay higit na mas malala sa pagsira sa buhay mo. At naisip ko rin po na kaysa naman iisa-isahin ko kayong harapin dahil nga my phone lines since yesterday have been really burning. Lahat po ata kayo gusto mapakinggan ang reaction ko.
Kaya linarapat ko na lang na humarap na lang sa inyo sa pamamagitan ng isang mensahe. At ito na po yun. Words cannot express what I'm feeling right now. I guess no one can, because no one has ever been attacked in such a manner by no less than the highest official of the land until now. How does one defend oneself when the attacker is immune from suit and has all the backing of executive power to support him in his personal attack? This is no less than abuse and misuse of executive power. I don't think the Constitution has ever contemplated such abuse of power on such scale, as it assumes every president to conduct himself in a manner befitting the office he holds. It seems that this is not the case for this president. If this is his way of stopping the Senate's investigation of the extrajudicial killings, he can try until he finally silences me or the Senate. But I think it is already clear that what is being done to me is what will happen to anyone who does not bow to the wishes of the president. If stopping the Senate investigation is the only way for these personal attacks by the president and his men to also stop, believe me, I have already thought about that. Tao lamang din po ako na nasasaktan, natatakot, at nag-aalala rin para sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Kagalang-galang ng Pangulo, Your Excellency, nais ko na rin po na itigil na ang investigasyon sa mga summary executions kung yun ang gusto niyo para lamang matigil ang mga personal atake sa akin. Sumagi na rin po sa isipan ko na itigil ang investigasyon kapalit ng katahimikan sa aking buhay. Pero kapag ginawa ko po ito, ay parang tinalikuran ko na rin ang sarili kong pagkatao at itinatwa ang sarili kong mga paninindigan at paniniwala. Hindi na po ako ang tatayong kinatawan ng bayan sa Senado. Isang huwad na anyo ko na lamang ang tatayo dito. Para ko na rin pong binaon ang aking sariling pagkatao. Mas nanaisin ko na kayo at inyong gobyerno ang magbaon sa akin kaysa ako ang magbaon sa aking sarili. Alam ko pong may mga kaso kayong hinahanda laban sa akin. Ihintayin ko na lamang na isampal ninyo ang mga reklamo at sa tamang panahon ko na po sasagutin kung bibigyan ako ng pagkakataon ng inyong gobyerno na ipaliwanag ang aking sarili at ibigay ang aking panig. Matagal na po akong nakakatanggap ng mga impormasyon tungkol sa pag-imbento ng mga ebidensya laban sa akin at mga babala na sisiraan ako kung hindi ako tumigil sa tingin niyong pagbatikos at pagpuna sa inyong pamamalakad. Hindi ko na lang pinansin ang mga ito. Kung akala ko hindi kayo mismo ang magiging biktima ng sarili ninyong propaganda at social media operations. Sana po ay hindi pa sarado ang inyong isip na pakinggan muna ang aking panig bago ninyo ipagpatuloy ang paninira sa aking pagkatao sa harap ng publiko at taong bayan. Kahit yun lang po sana ay ibigay ninyo sa akin ang pagkakataon na ipagtanggol ang aking sarili, lalo na po sa isang kalagayan na ang Pangulo na ng bansa ang nagdeklara na siya ang aking kalaban at personal na nag-aakusa sa akin. Pangulo po kayo. Senador lamang po ako. Patas na laban lamang po ang aking hinihingi. Sana ay ibigay ninyo sa akin ang ibinigay na rin naman ng batas at konstitusyon sa kahit na kaninong sa kaninong
na aakusahan sa ilalim ng ating sistemang pangligal. Kung ang pag-atake sa akin ay gagawin sa pamamagitan ng pag-atake rin sa mga dati kong kasama sa trabaho o maging sa aking sariling pamilya, sana ay huwag na ninyo silang idamay. If you are bent in destroying me, Mr. President, please have the decency to spare my colleagues, friends, and family. Wala po silang kasalanan sa inyo. Sa kabila nito, makakaasa po kayo na magiging patas at makatwiran ang aming gagawing investigasyon sa mga nagaganap na mga pagpatay sa inyong giyera laban sa droga. Nanaisin namin na ang kakahantungan nito ay ang pagsisiwalat ng katotohanan sa mga nagaganap na karahasan at pagkitil ng buhay mula nang naumpisahan ang inyong laban sa droga. Sisiguraduhin namin na ang magiging resulta nito ay pagpapalakas ng batas para sa pagsugpo ng kriminalidad na hindi na isasantabi ang karapatang pantao ng mga napaghihinalaan man o ng mga inosente nating kababayan. Tama na po ang pananakot at pag-iiyak. Bumalik na po tayo sa kaayusan na dulot ng pag-iiraw ng batas at simpleng respeto